punta tayo dito sa profile ng ating lalamove account. Tapos may makita kayo dito mga boss na sticker, pindutin natin yan. Tapos ito na po yung lalabas mga boss, itong sticker driver benefits. Tapos may mabasa tayo dito na access more filter to help you find orders you want. Pangalawa, enjoy exclusive benefits. Pangatlo, visit us for a free sticker installation. So dito mga boss may makita tayong schedule installation. So pindutin natin yan mga boss. Tapos may lalabas dyan na date kung anong araw kayo pwede na magpa-schedule doon. So pindutin nyo lang dyan mga boss kung anong araw kayo, mamili lang kayo dyan para pagdating ng araw na yon nandun na kayo, pupunta na kayo doon sa office nila. So yan ang sample natin mga boss kung